Ang Ginoo madahayin. Pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo sumala kay San Mateo. Nagsiling Isus ang iyang mga tinunan. Atong adlaw ang ginadian ng langit, masusugadhin na pulo nga kadaraganhan, nga nagdarahan ira mga suga, nga kinadtuhin pagtapuhan karaslon ng lalaki. Nga mga waray buot ang lima, nga may mga buot ang lima. Nagdaraan mga waray buot ang ira mga suga, kundi waray ira magbalon, hidurugang nga lana. Kung nagdaraan mga may buotin mga sunudlan nga punuhin lana, upudan ira mga suga. Naglangan pagabutan karason ng lalaki, sanglit pinaniraw ini ng mga daraga nga nanhingaturo. Ang katut nga na may ginuli at ali na ang karason, pagkalina kamo ngang tapuami hiya. Nagkamakan na ulo kadaraganhan, naging andam hirang-hirang mga suga. Niya nagsiring ang mga waray buot, ngadto ang mga may buot. Kaigad kami haliyulana, kaya kitika karong na ang amon mga suga. Binaton ang mga may buot. Ayaw, bangin diri masalang ang lana para iyong ang amon. Katulugod ka mo at tindahan, yan palit ka mo para iyo. Sanglit, linakat ang mga waray buotin pagpalitin lana. Kanang pagilakak nira, inabot man ang karaslong ng lalaki. Sinagubukod haiya, nga tuhang kumbitian pagkasal ang lima, nga mga daragang andam, nga ginsadhan ang porta. Waray pag-iha, inabot ang mga waray buot na kadaraganan. Pasudla kami, binuli at tira. Kung ibinatunan karaslon, nasa rin niya kuha iyo, diri buda ko nakilala iyo. Gintapos ni Jesus ang pananglitahin pagsiring, sanglit pagbantay ka mo, kaya dili daw maaram ang adlaw o antak na. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Inoon, waray aton maaram kung saan uminit ako. Waray aton maaram kung saan matatapos ang kilibutan. Waray aton maaram kung saan maabot ang Ginoo. Pero sila ito matulog na, nagpupulit kita, hindi panahon din mga sinyalis o mga tigaman ng katapos ang kilibutan. Nakikita, inaabot natin, na-experience natin na pag-adlaw na nakikita natin na ating mga panahon. We are living in the signs at the end of times. Sanit man, kaya mo kita lima, kung saan yung lima ko, dugang, dubli ito na ating pangalan. Waray kaso kung maabang kita kung saan maabot. Iningat ako na ining adlaw, ining oras. Bisa pa man yan, kung ikaw mabinot-anon, nasa rin bago ito manilaga. Di kita maarang kemanan na kumadaan. Nag-aandan ka, may daga plan A, may daga plan B. May ada pangalan ni plan C. Nag-aandan. Dubli. Kaya natin ginbasa ng Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 1 at 13. At mga pasundingay ang mga kadaraganan, 5 ang may buot, 5 ang waray hangkag. Mabinut-anon ang 5, kaya may nila foresight,
bangin maglangan, labi na kay gabi. At ito nga mga waray hangkag, waray mga forsahe. Pwede lang ang suga, may lana man, pero waray tuga. Kaya waray pagunahon na nga, bangin maglangan, bangin madilatar, bangin maorhi, pag-ako. Hamo kuntay ni ito na leksyon para ato. Nangangandan kita, dubli ang gindara na lana at nga mga wise virgins at nga 5 nga mabinutanong niya kadalaganan. Ano ito natin pangandan? Na diin pagmawapawa ito natin kinabuhi kapag surapo ang pag-abutan Ginoo. Di nagmawapawa natin kinabuhi bigyan kita magiging sinyalis ang kapawa hanggang maupay sa Diyos. Because abounds in good works. Anaton makadong kinabuhi, anaton kinabuhi, nga punuhin maupay, nga binabatan, kapawa, kini kalibutan. Because abounds in good works. Maging mapawa ito natin kinabuhi, pinayin aton makadong, tangkot, buutan, nga may gugmaon na kinabuhi. Dili punta kita kawadan. Dili kita maparungan ito na aton maupay na buhat. Di akin, wala matawag na ginawa. Kung ato kinbasa ka kung magtigang ka pa pinanlatod, kanino'y kasi mga sugo. Iwag kaya na ako. Magpatakas kita pag-ininom. Magpatakas kinabuhi ng basi diretto. Dila sa abounds in good works. Let us persevere in good works. Magpadali din dahil na matalo ng atong kinabuhi. Ano? Kaya basi kita matapos, pagtapo ang pag-abot ng Mesiyas. Dili nato ikabudlay. Dili nato ikabudlay, dili nato pagbadali. Ano sila nabasa ng mga salmos? Only those who persevere till the end will be saved. Only those who persevere till the end will be saved. Pinatun talaga natin kinabuhi matagalan. Punon na, puraon natin natin kinabuhi. Hindi na kayo para atin na kita pagdayawin. Kundi ano, matapos kita pagtapuhan Ginoo, nga matapos kita makasunod, nga daw kumbiti ang ginalian sa Diyos. Yan ang adlaw simbahan sa orgini nga fiesta ni San Agustin. Tagulo pa ako niya sa orog ang fiesta haniro ni San Agustin Santa Monica. Yan ang anak Santa Monica ni San Agustin. Waray magpabilin nga masinalay ko hinkinabuhi San Agustin. Kaya ito kanina, we pray for the conversion of sinners. Ang gawin pag-amon ni Santa Monica nakapapagpo ang kondukta o tulos o gawin ni San Agustin. Ano sa ring niya? Late though I have known you and love you, O Lord. Late though I know you, but I love you second to none. I love you second to none. Pinapunta, dili kita mahulog. Dili kita madaling paglakon. May panahon pa natin yung pagbago, may panahon pa natin yung kakabi ito natin kinabuhi, ngayon pagpuyo hindi ako isubay at aton pag-alagad kay Kristo.